Hello po. Magandang hapon sa inyo. Ako po'y walang magawa. Walang magawa, as in walang magawa. Kasi home alone po ako ngayon. Ako lang po mag-isa sa bahay. Wala po akong kasama, siyempre. Yung asawa ko po ay nagtrabaho, duty ngayon. Yung anak ko namang bunso ay pumasok sa eskwela. Yung tatlo kong anak na lalaki, yung panganay ay nasa Cebu, nagre-review sa nursing. Yung dalawa po ay nag-aaral. So, ako po ay isa lang ngayon, mag-isa. Wala, miski na aso o pusa. Ako lang po mag-isa. Dahil sa ako lang magawa, eto ako ngayon sa harap mo. So, ayun, nananghalian po ako ng alauna 50. Kumuha lang po ako ng maliit na porsyon ng kanin. Naglaga po ako ng itlog para may konting lasa naman. Kumuha ako ng sawsawang toyo. Pagkatapos kumain, may buto ng mangga, inubos ko na rin, sayang. So ganun po ang araw ko ngayon, naghihintay ng oras. Ang init sa labas, wala na ako magawa. So, ganun. Naalala ko tuloy nung kami ay bata pa, kami ni Jexy. Diyan kami nakatira, si Mama Carmen, ako, tsaka si Jexy. Diyan kami nakatira sa may Pandakan, Manila. Sa may Cementeras Street, malapit po yan. Pader lang po ang pagitan namin sa Shell Oil Depot. So, naalala ko lang po, sumagi lang sa isip ko kasi yung ulam po kasi itlog, nilagang itlog. So, yan po ang ulam namin karamihan doon sa nung ako ay bata pa. Itlog. Pritong itlog, nilagang itlog. Minsan, nilalagay na lang namin sa ibabaw ng kanin na mainit eh. Tapos ihahalo, lagyan mo ng asin. Aw, sarap na nun. Minsan, ano din, kanin, tapos kuha ka ng suka, bili ka ng ano, yung chicharon na nasa plastic, yung kwadra, ano, rectangle, yun ang ulam namin. Ganun ang buhay namin noong ano, elementary. Diyan kami sa may Pandakan, Manila, diyan din po ako nag-eskwela sa St. Joseph Elementary School. Oh, meron pong simbahan dyan na Santo Niño. So, dyan po ako nag-elementary, dyan po ako gumraduate. Naalala ko pa nga noon, pag hindi kami, wala kaming ganitong ulam, iniiwanan na lang kami ng pera. Budget para sa ulam. So, nagluluto po ako ng kanin, tapos bumibili na lang po kami ng lutong ulam. Kunyari, kung anong mga gustuhan namin sa ulam doon, pero nagdadala po ako ng parang garapon na may takip para makahingi po ng sabaw. Siyempre, yung maliit na porsyon ng karne o kaya ng isda, pinaghahatian po namin magkapatid kami ni Jexy. Pagkatapos, yung sabaw, siyempre, bahog na ulam na yun. Sabik na sabik po ako noon na darating yung Biyernes o kaya Sabado kasi off ng mother ko. Pag off niya, yun yung pagkakataon na nagluluto siya ng ulam. Pero karamihang niluluto niyang ulam, pinirito rin. Ilalagay namin sa garapo na may takip, tapos dadandahanin namin kuha yun. May kanin na lang ako lulutuin. Ang lutuan namin nun, yung gas na dibomba. Kung minsan, nagluluto po siya ng adobo. It's either adobong manok, adobong baboy, or adobong atay at saka balon-balona ng manok. Yun ang paborito ko. Siyempre, pagka-adobo, may toyo, may mantika. E toyo at mantika, pag pinagsama mo yan, ulam na. How much more kung gawin pang adobo, di ba? May lasa ng baboy yung manok.
So ganun po kami noon, nung kami ay bata pa. Laging budgeted kasi magkano lang naman yung kita ng mama ko. May night differential nga pero factory worker lang naman siya. So lahat ay budgeted. Isa sa mga naalala ko noon, nung nasa Pandakan pa kami, eh, pag birthday nung kapatid ko, May yun, May. May handa. Minsan naliligo kami ng dagat. Anak ng titing. Pag birthday ko, June, walang handa. Natural lang ang kain. Ang nag-iba lang, yung itlog na nilaga, naging itlog na maalat. E siyempre, alangan namang umangal ka pa. Alangan namang magpaka-rich ka. Maghanda-handa ka, pakain mo sa mga friends at saka kapitbahay nyo. Tapos, pasokan yun. Hindi ka ma-enroll. Wala kang libro, wala kang notebook, wala kang bullpen, papel, eraser, lahat. Siyempre, uunahin mo yung mga educational supply nyo. So, ganun po ang buhay namin nung kami ay elementary pa sa Pandakan, Manila. Hirap nun. Totoo pala yun. Mahirap maging mahirap. Pero kahit papano, nakaraos din naman. Tanda ko pa nun eh. Pag Biyernes ng hapon, i-standby na ako dun sa may security, sa house ng security sa shell. Kasi nagpapalista ako dun. Palista ka. Nagpupulot boy ako dun. Kasi pag pulot boy ka, binabayaran ka ng per oras. Kunyari, 15 ang oras, 20 ang oras, depende po yun. Depende sa maglalaro. Pag ang naglalaro ay medyo matataas yung rango dun sa shell, sa depo, eh siyempre magaling magbigay. Tapos may tip pa yun, may snack. Eh pabibiling ka pa ng ano nun, ng sandwich, tinapay, tsaka soft drinks. Eh yung soft drinks, di ba, may deposito yun. Ibibigay na rin sa iyo. Kaya ako, pag Sabado tsaka Linggo, nagpupulot boy ako sa mga naglalaro ng tennis. Yun, nagpapalista ako doon. Ngayon, may pag dumadating naman po ang bakasyon, summer, eh wala pong pasok. Pumupunta po ako sa palengke. Tagahugas po ako ng plato doon. Tigahugas. Tagahugas, kahit na anong iutos, binasweldohan ako arawan. Tapos libre na po yung snack, tsaka pananghalian. Ngayon, ang gagawin ko naman, yung nakababata kong kapatid, si Jexy, papupuntahin ko doon ng snack. Tapos hindi lang ipapahalata, minsan pananghalian. Alangan naman hindi mo yayain yun. Yung may-ari ng tindahan sa palengke, yayayain siyempre. So, nalilibre kami ng kain. At least, masarap lang yung kain. Ganun po naging buhay namin ng elementary. Sa Pandakan, Manila. So, pag summer, nandoon kami sa... Nandoon ako sa... Ano? Sa palengke. Pag Sabado, Linggo, tuloy pa rin yung pulot boy ko sa mga naglalaro ng tennis sa may shell depo. Kasi meron doon ano eh. Merong court doon na basketball, merong court sa tennis, may court din sa pilota. So yun ang pinagkakapirahan ko noon, nung maliliit pa kami. Tapos pag pumupunta po yung kapatid ko sa palengke, eh binibigyan ko ng snack. Siyempre pagbigay ko noon, yung samalamig, yung sago, milun, mga ganun. Siyempre nilalagyan ko ng maraming laman. Tapos binibigyan ng snack. So, ayun. Ganun. Minsan naman po, pagka bakasyon, tinatawagan ni Mama si Uncle Jimmy. Si Uncle Jimmy po ay nakamabatang kapatid ni Mama at doon nakatira sa may Alabang sa Kupang. Yan. Doon siya nakatira. Sama niya yung pamilya niya.
So ang nangyayari, pag bakasyon, kami po ni Jegsy, yung nakababata kong kapatid, eh pumupunta dun. Tinutulungan ko po sila sa mga gawaing bahay, tapos binibigyan naman po ako ng pera pag uwi ko na. Pagkatapos ng bakasyon, kami ni Jegsy binibigyan ng pera ni Uncle Jimmy. Minsan po, para mas marami akong pera, ang ginagawa ko, tumatambay ako dun sa katayan ng manok. Kasi may katayan ng manok doon, tapos tatanggalan mo ng balahibo. Ang isang buong manok, pag natanggalan mo ng balahibo, bayaran ka ng 25 cents isang manok o kaya 45 cents isang manok. So, iipunin ko yun. Pag uwi ng bakasyon, may binigay pa yung uncle ko, mayroon pa akong kita doon sa manok. Yung pagtatanggal ng balahibo. Eh, ang sarap pa naman ng ulam doon kila kila Uncle Jimmy, tsaka kay Auntie Lita. Puro mga tosino, hotdog, longganisa, fried chicken. Kaya pag bakasyon, ang sarap magbakasyon doon. Kumikita ka pa, sarap pa ng kain. So yung mga gawain bahay nila doon, tinutulong ako. Nagigib ng tubig kasi puso yung sa kanila doon. Ayun. So ganyan na naging buhay namin nung elementary. St. Joseph ako, Pandakan kami nakatira. Pag bakasyon, pag Sabado, Linggo, nagpupulot boy para magkapera, para may baon. Tapos pagka bakasyon, tambay sa palengke para kumita. Tagalinis doon, taga-ano ng basura, taga-tapon ng basura, yun. Taga-silbi. O kaya pupunta kay Uncle Jimmy. So, naalala ko lang ngayong araw to dahil sa Nilagang Itlog. Naging part ng kabataan namin ni Jegsy. Yan ang palagi naming ulam nun. So, wala lang magawa. Magandang araw sa inyo.